Kumusta mga kaibigan? This one man in the crowd. Sa video na ito, tatalakayin natin ang basics ng income tax para sa mga online sole proprietorship business. Mga kaibigan, ang magiging focus ng video na ito ay ang pag-compute ng income tax ng isang online business na nakaregister na sole proprietorship. Hindi kasama sa ating talakayan ang income taxation ng isang partnership at corporation. Hindi rin natin tatalakayin ang mixed income earner, yung may income na sa business at may income pa galing sa employment. Minumungkahi namin na sumangguni sa isang profesional upang may paliwanag ang detalye ng mga applicable tax sa mga nabanggit. Sa ating talakayan, ipapaliwanag natin ang basics ng income tax computation, dalawang uri ng tax rate, at dalawang uri ng deduction para sa isang sole proprietorship na online business. Ready na ba kayo mga kaibigan? Tara, umpisahan na natin! Sa ikatlong video ng series na ito, tinalakay natin ang konsepto ng sales, cost of sales, gross income, operating expenses, at net income. Kung kailangan natin ng review sa mga nabanggit na konsepto, nasa description ang link sa video na ito. Ang income tax ay nakabase sa taxable income. Para makuha ang taxable income, kailangan natin ibawas ang allowable deductions sa gross income. Sa ikatlong video natin, natalakay natin ang formula para makuha ang net income. Sales minus cost of sales equals gross income. Gross income minus operating expenses equals net income. For income tax computation purposes, pareho pa din ang formula. Tatawagin lang natin na allowable deductions ang operating expenses. Para makuha ang taxable income, magsisimula pa rin tayo sa sales minus cost of sales para makuha ang gross income. Gross income minus allowable deductions equals taxable income. Ang mga allowable deductions ay mga expense na pinahihintulutan ng batas na ibawas sa gross income para makuha ang taxable income. Ang allowable deduction ay pwedeng itemized deduction o optional standard deduction o OSD. Pwede mamili ang taxpayer sa dalawang nabanggit. Kadalasan, itemized deduction ang ginagamit ng karamihan ng taxpayer. Napakahalagang pag-aralan ng isang taxpayer kung alin sa dalawang deduction ang advantageous sa negosyo. Ang itemized deduction ay binubuo ng mga operating expense at iba pang gastusin sa pagnenegosyo. Sa pangkalahatan, ang mga itemized deduction ay dapat lehitimong business expense at suportado ng resibo o invoice para maging allowable deduction. May mga limit din ang ibang expense. Halimbawa, ang representation expense. For income tax purposes, limitado lang sa 0.5% to 1% ng gross sales o gross receipts ang pwedeng maging allowable deduction. Hindi buong halaga nito ang pwedeng ibawas sa gross income. Ang optional standard deduction o OSD naman para sa isang sole proprietorship ay 40% ng gross sales o gross receipts. Anumang halaga ang makuha pag minultiply ang 40% sa gross sales o gross receipts ay siya ng allowable deduction. Kadalasan, pinipili ng mga negosyong kakaunti lang ang expense ang OSD. Para i-summarize, ang allowable deduction ay maaaring itemized deduction o OSD. Isa lang ang pwedeng piliin ng taxpayer sa dalawa sa isang taxable year. Kadalasan, karamihan ng taxpayer, pinipili ang itemized deduction. Ang mga itemized deduction ay mga business expense na pinahihintulutan ng batas pambuwis na ibawas sa gross income. Upang mas may paliwanag natin ang pag-compute ng taxable income, gumamit tayo ng halimbawa. Narito ang summary ng mga transaksyon sa isang taxable year ni Uragon Online Store, isang online sole proprietorship. I-compute natin ang taxable income ni Uragon Online Store. I-compute natin gamit ang itemized deduction at gamit ang optional standard deduction. Umpisahan natin sa itemized deduction. Ang sales ni Uragon Online Store sa taong ito ay 1,150,000 pesos. Meron din tayong cost of sales na 580,000 pesos. Para makuha ang gross income, ibawas natin ang cost of sales na 580,000 pesos sa 1,150,000 pesos na sales. Ang gross income ay 570,000 pesos. Ang mga allowable deductions naman ay ang utilities, 30,000 pesos, supplies, 45,000 pesos, salaries, 104,000 pesos, at taxes and licenses, 78,500 pesos. Ang total na allowable deductions ay 257,500 pesos. Para makuha ang taxable income,
Ibawas natin ang allowable deductions sa gross income. Gross income na 570,000 pesos minus allowable deductions na 257,500 pesos. Ang taxable income ay 312,500 pesos. I-compute natin ang taxable income ni Uragon Online Store gamit ang optional standard deduction. Para makompute ang OSD, kailangan natin i-multiply ang OSD rate sa gross sales o gross receipts. Ang sales ni Uragon Online Store ay 1,150,000 pesos. I-multiply natin sa OSD rate na 40%. Kaya ang optional standard deduction natin ay 460,000 pesos. Para makompute ang taxable income, ang sales ni Uragon Online Store ay 1,150,000 pesos. Hindi na natin magagamit ang cost of sales sapagkat pinili ni Uragon Online Store ang OSD. Kaya ang gross income ay 1,150,000 pesos din. Ibawas natin ang allowable deduction na 460,000 pesos. Kaya ang taxable income ni Uragon Online Store ay 690,000 pesos. Ang income tax ng isang sole proprietorship ay maaring i-compute base sa graduated tax rate o 8% income tax rate option. Sa pangkalahatan, karamihan sa taxpayer ay gumagamit ng graduated tax rate. Narito ang kasalukuyang graduated tax table base sa Train Law. Base sa tax table, ang tax rate ay mula 0% hanggang 35%. Kapag di lumampas ang taxable income sa 250,000 pesos sa isang taxable year, wala kang tax na babayaran. Habang tumataas ang taxable income, tumataas din ang income tax na babayaran. Itong tax table na ito ang babasehan ng income tax kung graduated tax rate ang applicable sa taxpayer. Kapag qualified naman sa 8% income tax rate option ng taxpayer, ang income tax ay 8% ng gross sales o gross receipts matapos ibawas ang 250,000 pesos. Kapag nag-qualify ang taxpayer sa 8% option, hindi na niya kailangan pa mag-file at magbayad ng percentage tax. Ang 8% ng income tax rate ay kapalit na ng graduated income tax rate at percentage tax. Emphasize lang natin mga kaibigan na hindi lahat ng taxpayer pwede mag-avail ng 8% income tax rate option. Mga individual na taxpayer lang ang qualified, hindi pwede ang corporation. Dapat hindi rin lalampas ang gross sales o gross receipts sa 3 million pesos at dapat mag-signify din siya ng intensyon niya na mag-a-avail ng 8% sa pag-register sa BIR para sa mga bagong negosyo o pag-file sa BIR ng Form 1905 o pag-signify sa quarterly percentage tax return o sa quarterly income tax return para sa mga existing na negosyo. Kung hindi nag-signify ang taxpayer ng intensyon niya na mag-a-avail ng 8%, graduated tax rate ang applicable sa kanya. Kailangan din ang mangsusing pagkukumpara sa income at expenses ng isang negosyo para malaman kung mas advantageous ang 8% income tax rate option sa graduated tax rate kung sakali man mag-qualify ang taxpayer dito. Iminumungkahi namin na sumangguni sa profesional tungkol sa 8% optional tax rate. Compute na natin ang tax due ni Uragon Online Store gamit ang graduated tax rate at gamit ang 8% income tax rate option. Kung pinili ni Uragon Online Store ang graduated tax rate, ang tax due ay makocompute sa pamamagitan ng pagbase sa graduated tax table. Ang taxable income ni Uragon Online Store ay 312,500. Kailangan natin hanapin kung saan siya nabibilang na bracket. Ang taxable income na 312,500 ay nabibilang sa bracket na ito. Base sa graduated tax table, ang income tax due ni Uragon Online Store ay 12,500. Nakuha ang 12,500 sa pamamagitan ng pag-multiply ng excess ng taxable income na 312,500 sa 250,000 pesos sa 20% sapagkat dito nabibilang sa bracket na ito ang taxable income ni Uragon Online Store. Kung nag-qualify sa Uragon Online Store sa 8% income tax rate option, ang income tax due ay makukuha sa pamamagitan ng pag-multiply ng 8% tax rate sa taxable income. Ang taxable income ay makukuha sa pamamagitan ng pagbawas ng 250,000 pesos sa gross sales. Ang gross sales ni Uragon Online Store ay 1,150,000 pesos less 250,000 pesos. Ang taxable income niya ay 900,000 pesos. I-multiply natin ang 8%.
Ang tax due ni Uragon Online Store, kung nag-qualify siya sa 8% income tax rate option, ay 72,000 pesos. Ang naging focus ng ating video ay basics ng income tax ng isang sole proprietorship. Para sa mas malawak na pagpapaliwanag sa income tax, hindi lang para sa sole proprietorship, gayon din sa partnership at corporation, maaari tayong sumangguni sa ating pinagkakatiwalaang profesional. Ang video na ito ay sponsored ng AGPT Accounting and Business Consultancy. Dito na nagtatapos ang ating basic tax para sa mga online business. Ang susunod na video series natin ay tatalakayin ang mga financial term na mahalagang maunawaan ng isang micro, small, medium entrepreneurs. Hanggang sa muli, happy learning!